Just say yes, sir. So why can't you say it? Do you know the river to last? Feel right, Missing Yorkshire pudding. Good morning, youngsters! Good morning! Maganda pa din yung morning namin. Kahit ano, yaya yung aming Sofia. May sipon siya, mga youngsters. Wag, Sofia. Ang hirap, no, paanuhin yung bata, no? Yung bang hindi ba sisigaw din siya, uy. Hi, welcome back sa aming channel. Welcome sa mga bago dito. Thank you sa mga nag-subscribe. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, nangutog tutay! Please click the subscribe button. And welcome dito sa aming maliit na channel. Nangutog tutoy. Ewan ko kung bakit to siya nanguot ng tutoy na hindi to siya nagdidit talaga ever since. Tapos ngayon lang lately, nag-uot-kuot siya. Siguro rin, hindi naman niya nakikita yung dada niya na, agay, na, say hi, say hi. Yeah, yay! So, aryat-aryat talaga yung baby namin. Aryat-aryat, say hello. Don't scream, anak. Yeah, pretty. So, kagabi, hindi talaga siya nakatulog ng mabuti kasi may sipon pala. Ganyan yan siya pag may nararamdaman. Hindi yan siya nakakatulog ng mabuti talaga. Tapos kagabi, sa amin siya natulog kasi panay yung gising niya. Ewan ko. Tapos sinanap ko yung Vicks namin. Nilagyan ko siya kasi pinot yung pinot yung ilong niya. So, nakatulog na din siya sa wakas kagabi. So, pati din ako. Alam nyo, napagod ako din dun sa mga bisita ng ka-Indays kasi diba, naghanda ako, nagluto ako, naglinis. Wait. Pero namiss ko na yung mga Inday! Namiss ko na yung mga Inday Ikat, tsaka si Inday Val. So, naglabada na naman tayo. Mga damit yan ni Sofia sa ngayon. And then, tignan nyo mga youngsters. Ito yung sobrang pagkain kahapon. Akala ko kasi kakain si Bana. Hindi talaga siya. So, ako naman kakain ito. 'Di ba? Ang dami. So, okay lang. Hindi naman masisira kasi puro naman siya prito. Prito talaga. Not healthy, 'di ba? Huy, Ikat. Ito yung naiwan, naiwan mo. Kainin ko yan mamaya. Magkahanda ako ng breakfast. Si Sofia pala, may lagnat siya. Parang absent ako bukas nito. So, kakain muna kami ng breakfast. Madami yung in-order ko dahil akala ko pupunta yung kapatid ko at saka yung brother-in-law ko. Ito ata yung guys. So, ilalagay ko siya sa freezer para hindi masayang. Mamaya maghanap pa ako ng space kaya nilagay ko sa ref. Tapos initin na lang kasi malayo din orderan ko. Tapos kakaya di pag umorder kalendri ng kunti ba, baka hindi tanggapin yung order. So, kaya medyo madami yung in-order natin. So, initin ko lang siya. Yung pamahaw ko, suman budbud, pero sarap na kumain ng rice ha. Yung bahaw, magmukbang ako na. Ako mag-isa lang. Good morning, Dada! Dada, there's something... Sophia? She's good. Rice Krispies. Oh, Rice Krispies, okay. Good morning, youngsters! Say, Dada. Nah. What?
Good morning. Good morning, youngsters. Say it. Good morning, all. Good morning, youngsters. Good morning, the fans of my wife. Just say youngsters. Why can't you say it? Insters? What's the Insters? Youngsters. What's youngsters? What's the Insters? Youngsters. The Insters. Si youngsters ba? Yensters ba? Say it. Magagawa, laging natutulala, tuwing lumalapit ka. Say, shout out to all youngsters out there. Hello, good morning, all Yensters out there. All youngsters out there. Also, Finians also. Sofinians. Sofinians na kayo. Your name is Sophia. Sophinians? Sophianians. Sophianians. And yan, what is yan? Youngsters. Ah! Agay! Sipang kangkang. Agay! Check it out the dot. Ay! I've lost my foot. Gitukob sa kupukangkang. May bastos ka, ha? Mamalansya ko mga lalabs. No, since your diaper this morning. That's it. I have to get it. It's empty here. Oh, goy! Ganun daw, oh. You want like that? You want like that? Yeah. You want like that, anak? Ha? Sustanawa, oh. You want like that? Yeah? You want mama and dada here with you? Ah! Namaak. Don't bite, anak. No. Bad pa na. That's bad. Kiss mama, babe. Kiss mama. Kiss mama na, babe. She wants to bite my lips. Where did you get that one? Bite your lips. That's different. You're still a baby. Okay. Oh, hold my hands though to dada. Oy, oh. Sabi niya, hold my hands to dada. What? Bear. Na. Bear na. Bear. Yeah, you see? Okay. And then mama. Where's mama now? Oh, the elephant also. Na. The whole family. Ah, the whole family. Sus ka, poor baby. Oy. Nasaan na niya? How can mama hug? Okay. Okay. Yeah, and what about mama? Wala, wag na siya, oh. Go here. Yeah. Kiss mama, bisus. Ang mga sipon, oh. Sila kay mama, we'll go up na, ha? I'll stay here, yeah, okay? Kiss sa mama, babe. What, Nay? Kiss sa mama, kiss mo. Kiss mo. Mama, get your pukang, your diaper, yeah? Okay. Naubusan siya ng diaper dito sa baba. Kukuha pa ako sa taas. Ay, ako ang mamalansya. Buong araw to. Mga lalabs. Wala tayong vlog. Plancha lang. So, ito yung mga damit ni Sofia. Handa na. Dali natin sa dryer. Hurry up, she's coming. Maiiyak. Ayun. Hello! Ayan o, yung anak ko tinutulungan akong magtupi. Tapos, while watching sa kanyang favorite program. Ayan. So, mas gusto kong i-train si Sofia sa mga qualities ng mga Pilipina, yung mga natutunan ko kay mama at papa, yung mga ginagawa natin sa Pilipinas, sa mga normal na bata. Yung katulad sa kanya, oh. Hindi na kasali. Inaano na niya yung medyas ng kanyang dada. Knock, that's not yours. Are you cold? Are you cold? Yeah? So, sana sana si Sofia lumaki sa Pilipinas, pero parang ayaw ng dada niya. Kasi daw yung sa school. Tapos gusto ko din doon kami mag-retire, pero sa ngayon parang iba pa yung plano.
may plano si Van. Ako okay lang sana kasi may bahay na doon. Tapos, medyo komportable naman yung pamumuhay namin doon sa Pilipinas. So, iwan ko. Siguro mag-change to. Kasi gusto ko din makasama yung mama at papa ko kasi sila lang dalawa. Matagal na din akong nawalay sa kanila. 12 years. 12 years na this year pa di ay. Sa December, 12 years ako dito sa Netherlands. So, as much as possible, gusto ko mag-spend ng time sa parents ko. Tapos nag-COVID pa. Kaya medyo matatagalan ata. Sophia, not in the table of Dada. Pia. Nak, they said, Nak, they said you're closer to Dada than Mama. No, Rabba. That's true. Not true. It's true. Girls become daddy's girls. Ah, okay. Boys are usually mummy's boys. So, let's just make a boy. So mama doesn't get that down. Again. Say that again. 4 hours to do the laundry, 5 hours to do the laundry room in a house. That's how I clean properly. And I can still go around and go, you missed the spot. Che. Ito, kakainin natin mga lalabs. Kainin natin to para hindi masayang. Hindi kakain si Bana nito eh. Ayan o. Kainin ko. Hindi na lang ako magplato kasi ako lang naman mag-isa kakain. Ano lang ako ng tuyo. Ayan pa oh, mukbang with me. Our baby is a sick man. Some of the figures that I've got upstairs I bought from Bowl.com. There, it's there. Cheaper. I've seen other figures. I'd like. Mine was $3.70. Hi, sweetheart. I killed one fly, but there's another one. Just a sleep. Just like that. There, the fly. Hmm? There, the fly. With the hair. Yeah, swallow over. Ang daming langaw kasi binuksan ko yung pinto kahapon because nag-poodle fight pa. Kayong mga sa mga isda yan. Ito ang daming langaw. Why? Oh. Okay. Be slow, Suze. Naantok pa yung baby namin. Matamlay siya. Kaligo lang pala mga youngsters. Naligo na ako kasi para bang ang tamlay ng araw. Araw namin today. May si Sofia. Tapos pagod kami kahapon. Tapos yung weather pa naman super madilim pa. Ay, parang hindi ako pwede makapag-energy kasi maingay masyado. Natutulog si Sofia. Ginaganon ko pa. Antok pa siya. So, nakapag-plancha ako mga youngsters lahat. Naubos ko. Tapos maglalaba ako mamaya. Para bukas naman siya. Parang mag-absent ako bukas kasi si Sofia pa. Parang masama papakiramdam. Mag-absent na lang ako kahit isang araw lang mag-absent. Di naman to palagi din nilalagnat. So, ngayon lang din tayo mag-absent. Kawawa kasi. Ay, tapos nagamit ko yung mga organizer. Picturean ko na lang. Hindi kasi ako nag-vlog sa taas para matapos yung trabaho ko. Ginaganon ko lang siya. Alis daw pa, napunta daw siya tindahan. Bibili ng gatas ni Sofia kasi isa na lang daw naiwan. Para ngayong gabi ganun din. Wala na naman din akong tulog. Ang hirap talaga dito. Mapag-usapan din namin kung ano nga. Kanina nag-usap na naman kami. Kasi wrong timing nga palagi pag nag-uusap. Para pang serious mo. Tapos gusto niya makipag-usap. Natok pa si Sofia. Kung lilipat pero talaga kami ng bahay. Pinabalansi pa namin kung okay ba na lumipat, ano mga disadvantages at advantages. Oh my goodness.
Pero parang sabi niya kanina, parang mas mabuti daw na dito na lang daw kami. Kung hindi ako mabuntis, dito na lang daw kami. Para wala nang dagdag gastos. Ganun, ayusin na lang namin yung bahay. Kasi kami lang naman 3. No? Tignan na lang natin mga lalaki. Gusto ko talagang maghanap ng ibang bahay. Yung bang malaki para yung kapatid ko makapag-stay dito. Makapag-stay pa naman sila dito. Ngayon, kaso lang, medyo huot ba? Yung nasikipan ako. Kaya sabi palagi ni mama, uwi na kayo ng Pilipinas. Uwi na daw kami ng Pilipinas. So, this is our dinner. Dinner ni Dada. Yan, no? Yes! Oo. Tapos akin yan din, konti. And then, Dada is making some boiled potatoes para kay Sofia. And me, just a little bit. Yan na lang yung rice ko, oh. Hindi pa ako naglinis dyan, mga lalabs, kasi busy pa. Kasi kanina tutulog si Sofia, maingay ba? Do you know the river turns? Feel right, I feel right. Yeah, na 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 na. Oh, like to never gonna leave somewhere. Na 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 na. Feel the passion, passion. Shakira, Shakira, Shakira. Ang lakas mga Shakira ng aking hair. Wow, my baby is also singing. Shakira, Shakira. Oh, baby, when you talk like that. Oh, may langaw na, may langaw. There's a fly. You know the never. See that? Can you watch her? Yes. Yeah, moment, ano? There's. Biyaya man yung baby, oy. There. That's the smallest. You see? Where's the one in between? It's there. Where? Is it not there? There. Dada cannot see, cannot see. Should walk quicker. Bored lang siya, tapos ano? Ha? French. Yeah. No. So big naman. Wee! Shout out sa mga Bisaya dyan, sa mga Bisda, sa mga Tagalog, sa mga blenders, sa mga suki ko dyan. Shout out sa inyong lahat. Medyo nakapag-hyper na tayo kasi gising na yung ating baby. Pasensya na kayo mga youngsters, wala tayong masyadong vlog for today. Wala akong masyadong maisip, yung utak ko, hindi gumagana ba? Parang yung vlog natin today is walang kakwenta-kwenta. Pero diba, daily vlog kasi, daily vlog. So this is what you see, what you get. This is his request, Sunday roast. Kaya bumabawi ako kasi kahapon, he did not really eat, only fish and chips. This one is the vegetables for Sofia and Dada. And meron kaming gravy. Gravy! Yan siya. Typical British Sunday dinner. Wow, professional slice. Wow.
Favorite niya yan. Nak na? Blow, blow. It's your favorite, right? So, ito yung aking version with toyo, gravy, and everything. Oh, no! Missing Yorkshire pudding. Hi mga lalabs! Mag-shoutout muna. Normally kasi pag nag-edit na ako, nakakalimutan ko nang mag-shoutout. So ngayon, mag-shoutout ako to Mama Violi and Mira. We have Miss Jo Bilyeza. Also shoutout to Momina Mama, to Christina Javier at sa mga anak niya na nanonood lagi sa amin. Shoutout also to Fe Girarman. Happy Fiesta pala sa mga tawag nito, sa mga Iligan City, Viva San Miguel. We have Wilma Bitonio. Hello. Shout out also to LV Santos. Shout out to Miss Annalisa De Yarisco of De Jarisco. From Hong Kong. Thank you. Shout out to Sis Warlita's Lifestyle. Thank you for watching. Shout out to Mary Jane Kalumpang. Shout out to TFS Comiling Channel. Shout out to Melissa Lafuente. Shout out daw sa mga bisdak, sabi niya. Shout out to Sis Jenny Gatnap. Okay, hello. Shout out to Loida Santos Pateño. Shout out to Marvy Ferres. Shout out to Lalabs Esther Dilag. Shout out to Ma'am Lina Lievares, watching from Valenzuela, Philippines. Shout out to Yamslev Hizoler. Kay Ma'am Glenda Pura. Shout out to Carol Naidas. Thank you. Shout out also to Adela L. Destajo. Shout out as well to Ma'am Nati Estepa. So, sa mga gusto pong ma-shout out sa next natin na mga vlogs, please comment down below. Shout out, hashtag #ITZYEN shout out, tapos kung saan kayong lugar. Para mas madili ko ba siyang mabasa. Kasi ito pa, minsan hinahanap ko pa kasi pag nag-like kayo ng hashtag #ITZYEN, tapos shout out, tapos kung saan kayong lugar, madaling makita yung pangalan nyo. So, parang straight ko lang siyang babasahin. Okay? So, mga lalabs, I think mas maganda pa din yung lalabs. May isang ang nag-comment doon. Sabi nga ni Sis Jubel of the Pinay Dutch couple. Hanapin ko yung comment niya. Kasi iba-iba din kayo ng mga opinion. So, para kay Sis Jubel, sabi niya kanina, yung lalabs kasi is may more connection daw ako sa inyo. Tapos meron din nagsabi, yung lalabs kasi daw, madami na daw gumagamit, no? Which is, true naman silang dalawa. So, now, hindi ko na alam talaga. Siguro yung dalawa na lang yung gagamitin ko. So, Yensters at saka lalabs. Kasi nasanay na din tayo sa lalabs, diba? Tapos, natutuwa ako pag sinasabi nyong, hi, first time ko dito. Tapos, lalabs na rin kita. Oh, yung mga ganon. Gusto ko yung mga ganon na mga hiret. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지